9 ng gabi nang makatanggap si Randy ng kakaibang booking sa kanyang delivery app. Karaniwan ay pagkain o dokumento lang ang dala niya. Pero ngayong gabi, ibang klase ang pick-up location. Isang maliit na funeral shop sa dulo ng bayan. Napakunot siya ng noo. Funeral shop? Hindi kaya mali lang ang nakalagay? Ngunit malinaw ang address at pangalan ng tatanggap. Ang drop-off sementeryo? At kailangan daw may yatid bago mag-alas 12 ng hating gabi. Sanay si Randy sa gabi, pero iba ang pakiramdam niya ngayon. Kailangan niya ng pera, kaya tinanggap pa rin niya ang biyahe. Pagdating niya sa shop, sinalubong siya ng matandang embalsamador. Tahimik itong naglabas na mahaba at mabigat na kahon, nakabalot sa itim na tela. Kahit hindi pa bukas, alam na ni Randy kung ano yon. Isang kabaong. Pare, sigurado ka bang pwede ko itong i-deliver? Gamit lang ang motor? Biro ni Randy. Pilit na tinatago ang kaba. Umiti lang ang matanda. Tinignan lang siya at nagsalita. Kaya mo yan? Basta wag na wag mong bubuksan yung kabahong kahit anong mangyari. Ramdam ni Randy ang bigat ng tinig nito. Parang may laman ang bawat salita. Pilit niyang wag magpakita ng kaba habang itinatali ang kabaong sa kanyang sidecar ng kanyang motor. Pagkaalis niya, malamig ang hangin kahit hindi naman umuulan. Habang binabaybay ang madilim na kalsada, pakiramdam niya ay may mga matang nakatingin sa kanya mula sa dilim. At ilang minuto pa lang ang lumipas, nakarinig siya ng mahinang tunog mula sa likod. Parang may kumalabog. Nagpatuloy siya. Iniisip niya lang na baka dahil lang sa daan. Pero pagkatapos ng ilang segundo, may narinig siyang bulong mula sa loob ng kabaong. Buksan mo. Pinilit ni Randy na huwag pansinin ang naririnig niya. Baka imagination lang. Pagod lang ako. Ngunit habang lumilipas ang bawat minuto, mas lumalakas ang kalabog mula sa kabaong na nakatali sa sidecar. Huminto siya saglit ng kalsada para ayusin ang tali. Madilim ang paligid. Tanging ilaw lang ng poste at headlight lang ang kanyang nakikita. Ngunit nang lumapit siya sa kabaong, bigla itong gumalaw. Parang may kumakatok mula sa loob. Puti ka na to. Bulong niya at nanginginig ang kamay. Agad niyang kinuha ang cellphone para tawagan ang nag-book. Ngunit pagtingin niya sa app, wala na roon ng booking details. Ang drop-off address na kanina'y sementeryo biglang nagbago. Bahay niya mismo. Napatras siya. Halos mabitawan ang kanyang cellphone at biglang nagring ito. Ang nakapangalan sa number ay no number. Kinakabahan niyang sinagot. Sa kabilang linya, malamig na tinig ang nagsalita. Hindi yan para sa sementeryo. Ihatid mo yan sa bahay mo. Nanlaki ang mga mata ni Randy. Sino ka? Anong kalokohan to? Sigaw niya, ngunit wala nang sumasagot, kundi tunog ng mahinang putol-putol na hininga. Napatingin siya ulit sa booking. Tahimik ito ng sandali, bago muling kumalabog ng malakas, parang may pilit na lumalabas. Mabilis niyang sinakyan ulit ang motor, at nagpatuloy sa pagmamaneho. Pero hindi na mapakali ang kanyang isip, hanggang sa makarating siya sa isang kantong pamilyar. Kanto papunta mismo sa bahay nila. Tumingin siya sa cellphone. Nakasulat sa screen, estimated arrival 12 AM, destination home. At sa likod niya, sa loob ng kabaong, may bumulong muli. Salamat sa pag-uwi. 11:30 nang makarating si Randy sa tapat ng kanilang bahay. Hindi niya alam kung bakit sumunod siya sa direksyon ng itinuro ng app, pero parang may humihila sa kanya. Pakiramdam niya'y mabigat ang bawat liko ng manubela at bawat pedal ng motor ay para bang may umakay.
Nakahinto na siya sa harapan ng kanilang gate. Ngunit hindi niya magawang bumaba. Nakatitig lang siya sa kabaong na tahimik na ngayon, na para bang naghihintay. Hindi ko bubuksan, hindi ako tanga. Bulong niya sa kanya sarili. Pilit pinapalakas ang loob, pero biglang bumukas ang kanyang cellphone. Wala naman siyang pinindot, pero kusang nag-play ang voice message mula sa no number. Buksan mo, hindi siya makakahinga. Kinilabutan si Randy. Halos mabitawan niya ang kanyang cellphone. At bago pa siya makapagsalita, marahang gumalaw ang takip ng kabaong. Dahan-dahan itong umangat, parang may kamay na tumutulak sa loob. Putik! Mabilis niyang inila ang takip pababa at sinigurong nakasara. Nanginginig ang buong katawan niya. Bigla naman bumukas ang gate ng kusa. Walang hangin, walang tao. Pero bumukas ito na para bang inaanyayahan siyang pumasok sa loob ng bahay. Nakabukas ang ilaw ng sala, pero malinaw na naaalala ni Randy. Nakapatay yon nang umalis siya kanina. Nagdesisyon siyang wag nang pumasok. Ipagpabukas na lang niya sa funeral shop ang pergamento. Kaya't pinilisan niya ang andar ng motor para lumayo sa bahay. Ngunit ilang segundo lang nang silipin niya ang likod gamit ang review mirror. Napansin niyang wala na ang kabaong sa sidecar. Nanginig siya at mabilis na bumalik sa bahay at doon sa sala nakalagay ang kabaong. Bukas na ang takip at sa loob nito may nakahiga si Randy mismo. Nakatitig si Randy sa kabaong. Hindi siya makagalaw sa loob nito. Nakita niya ang sarili niyang katawan. Nakapikit, maputla, para bang matagal nang patay. Nanginginig siyang napaatras. Halos madapa siya sa sahig ng sala. Hindi, imposible to. Buhay ako. Napasigaw siya, napilit kinukumbinsi ang sarili, habang pinagmamasdan niya ang nakahiga. Biglang kumurap ang bangkay. Dahan-dahan dumilat ang mga mata nito. Mga matang wala ng puti, puro itim at diretsyo siyang tinitigan. Ngumiti ito ng malamig. Parehong ngiti, alam niyang kanya rin. Bago pa siya makatakbo, nagring ang kanyang cellphone. No number ulit ang nakalagay. Nanginginig niyang sinagot. Salamat sa pag-uwi, sabi ng malamig na tinig. Ngayon, tumaba ka sa tabi niya. Halos mabitawan ni Randy ang kanyang cellphone. Sino ka? Ano to? Pasigaw niyang tanong. Ngunit sa halip na sagot, isang nakakabinging tunog ng iyak ang narinig niya mula sa kabilang linya. Iyak ng sanggol. Mahina lang sa simula hanggang sa lumalakas at lumakas. Tumigil lang ito nang bumagsak sa sahigang cellphone. Kusa itong namatay. Sa sala, narinig niya ang kabaong na muling kumalabog. Lalong bumukas ang takip at mula sa loob, unti-unting umupo ang bangkay. Nakamukha niya. Ngayon ay nakatitig yun kay Randy habang dahan-dahan bumibigkas ng mga salita. Hindi ka na makakatakas dahil ako ang tunay na ikaw. Nagsimulang magdilim ang paligid. Ang mga ilaw ng bahay, isa-isang namatay, hanggang sa tanging liwanag na lang ay ang cellphone. At doon lumitaw ang bagong text message. Estimated arrival, 11:59 PM, destination eternity. Paglingon niya ulit sa kabaong, wala itong laman. Ngunit nang silipin niya ang salamin sa dingding, doon niya nakita ang sarili, nakaiga na malamig at wala ng buhay. Hingal na hingal si Randy habang nakatitig sa salamin. Hindi niya matanggap ang nakikita. Siya mismo ang nakaiga, maputla at walang buhay. Pero habang nakatayo siya roon, ramdam pa rin niya ang tibok ng puso. Maraming salamat sa patuloy na pakikinig sa channel na ito. Paki-subscribe na lang po ng ating munting channel. Maraming salamat and God bless.